Ito ang panalo mga katapsoy. Welcome back mga katapsoy sa aking YouTube channel. At narito na po ang part 3 sa aking vlog sa kauna-unahang sayawan dito sa Barangay Magsaysay, Laong Northern Samar pagkatapos ng COVID-19 pandemic. Ayan mga katapsoy, kuratsak agad. Abangan ninyo yung kasunod sa amin na yun. Performance ko, kaso nga lang mahihayin ako eh. A few moments later. Yay. Nahiya ako dito. Wala kasing tagay. Hindi na kasi ako uminom. Nahiya talaga akong magdanis. Abangan nyo na lang sa ibang vlog ko, doon ako hataw. Yan ako. A few moments later. Ito ang panalo mga katapsoy. Tatay nag-dance. A few moments later. Nako. Ito na dito yung nako, nagwawala na. Abang sakit sa ulo. Kaya iba-iba talagang iba-iba talagang sonis, iba-iba ang trip. Yan. Yan. Daniel. Sige. It's a beautiful life. Aba, nagkakasayahan, pero yung mga boys dito, yung mga mamara dito, hindi sumasayaw. Nag-aantay ito ng balsi. Yay. Sige, giling. Giling pababa. Mga katapsoy, tingnan ninyo. Nandito, may mga grade 1 dito na nagsasayaw. Hoy, umuwi kayo sa inyong mga bahay. Sumusumo na kayo sa mga milk ninyo. Mga bagahon pa. Kailangan pa ng SPG. Parental ng magulang. Basta SPG. Parental guidance. Ay, mga gagi. Walang gusto makipagsayaw na girls. Kaya ayan, sila na lang. Yun.
Mga gagi sila na. Hindi na nakakasabay makipag-dance sa girls. Yay, balsi na. Ayan, nagbalsi na yung mga mananap. Nako, ayan na. Labasan na to ng tinai. Sige, giling. Grabe, pang malakasan yung mga sayawan dito. Pero nanito yung pinakamatindi sa lahat. Sa Tiliway. Tingnan ninyo mga kachapsoy. Ito, isa siyang barangay Tanoda. Kasi babae, Tanora. Basta. Tingnan ninyo. Kahit naka-duty, nagdadanis. Mang masipag na tano dito sa Magsaysay. Ito mga kachapsoy, tingnan ninyo mga galawan dito. Okay. You can lap with me in the classroom. Okay. Ayan mga kachapsoy, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa Maestro Aray YouTube channel at sa aking Facebook page na Maestro Aray.
Ayan. maraming salamat sa inyong panonood at abangan ninyo marami pang darating na mga videos. Marami pang mga pista eh. Yan.